Magandang araw po sa inyong lahat mga kamachas. Pasadahan natin ang mainit na naganap sa game number 2 nila World number no. 1 Magnus at si Vasil Chucky ang isa sa mga legendary na talaga. Must win situation si Chucky eh. kasi pag natabla, tapos na, quarter final na si Magnus, uwi ang time na si Chucky. Pag nanalo naman si Chucky, tiebreaker pa. So hindi pa magkakaalaman doon kung sino ang papasok sa quarter final. Bago tayo magsimula sa mga nagtatanong po ng ating kamachas merchandise, ang link ay nasa comment section below lang. Click nyo lang para makapamili na kayo. At nagpapasalamat ako sa lahat ng sumuporta sa ating live streaming kagabi sa YouTube at Facebook. Ang ginawa ni Chucky, nag-E4 na. Aggressive na. E5, Knight F3, Knight C6, pinasok ang Roy Lopez, tinirahan ng classic approach A6, Bishop A4, nag-Knight F6, Castling, bishop e7, rook e1, depensa, at nag b5. Yan talaga yan. Ilang beses na natin nakikita ang itsura ng Roy Lopez. Nag a4 dito. Ayan. Kasi dito mga kamatsyas, kung mag c3, eh baka tirahan ng malakas na d5, Marshall Gambit. Para maistorbo ang paparating na Marshall Gambit, nag a4 muna si Chucky. Rook b8. Capture-capture para magkaroon ng mainam na open file at nag-C3. Ayan, magdi D4 na nag D6 lang si Magnus. Kung matatandaan nyo po sa ating live streaming na baka mamaya mag D5, ituloy pa rin ang itsura ng Marshall Gambit. Ang ganda niyan eh kasi talagang bakbakan ito yung sacrifice ang black ng isang pawn na ganyan. Tapos mag C6, D4, Bishop D6, Rook E1 and Queen H4, G3 at mag Queen H3. Magandang bakbakan ito. Sacrifice po ng black pero dahil bukas-bukas sa -bukas mga bishop, maganda. Aggressive. Pero, yun nga, hindi naman kailangan ni Magnus na magpakatodo aggressive kasi nga, tabla lang kailangan niya eh. Sinimplihan niya lang ng D6. Nag D4, capture, capture, at nag D5. Ayan, para pipili. Kakapture ba dyan? O magi E5? E5 talaga ang tira dyan. Naka-knight E4 nga lang si Magnus. Kasi dito mga kamatchas, kung ka-capture rin ang pawn sa D5, Knight x D5, pabor sa black. Kasi tingnan nyo yung pawn, no? isolated. Tapos simple lang ang gagawin ng black dito, Bishop G4 or Bishop E6, napaka-solid. Okay? Problema yung D4. Kaya dito ginagawa, nag E5 talaga. Knight E4 pasok. Knight C3, hinamo na capture-capture at nag-bishop F5 develop nag H3. Yan ang bago dito tirada ni Chucky. Dahil sa mga nagdaang laban, ang ginagawa dito ay Rook A6. Inaatake ang Knight tapos Queen D7 ang Black. Balik tayo sa bagong tira. H3. Queen D7, angat lang, connect ang tore, develop, bishop E3, develop, knight D8, ayun, para imamaneuver sa E6, Knight D2, New din, Knight F1, Knight G3, nag B4 para i-exchange at magkaroon ng malakas na control ang black sa B-file, inignore lang, nag C4, capture, bishop takes, nag C6 para kontrolado ang D5, Queen A4, ayan na, Queen A4, saan pupunta? Hamunin ng Queen, Queen A7 doon, nag Rook B7, pinigilan kagad ni Magnus, Knight F1, ayun, para tuloy pa rin sa ideal maneuver pero nilagyan ng markang bad move ni Stockfish. Dapat daw ang tira, F4, ayun. May malakas na paparating. G4, mga ganun, ano? Tapos F5. Oo nga, yun ang mga planuhan. Tapos magbibishop E6 ang black dito. Ayyan pero ginawa, nag Knight F1, Knight E6, Knight G3, threat muna sa bishop, bishop G6, at nag rook d1 para sapatan ang depensa sa d4 at nag knight c7. Tingnan niyo yung ikot oh. Nakita niyo yun oh. Pupunta sa d5 para maganda control ng knight. Queen b3, knight d5, rook a5 para puwersahin yan. Nag rook a7. Trim trim. na nabanggit ko sa live streaming. Time na para gupitan ang mga piyesa sa board. Pinagpatong, pinagpatong din, nagkagupitan na mas maraming mababawas sa mga piyesa exchange-exchange, mas madaling maitabla sa black. Knight E2. Dito, baka mapatanong kayo, Coach, ba't hindi kinapture yung knight? Eh, makakakuha ng pawn ah. Meron kasing Queen A3, yan ang mabigat eh. Makakatawid ang pawn, no? napakalakas niyan. Winning ang black dito. Yan ang mga discarte niyan. Palamang ng isang pawn, pero ang tanong, paano aawatin ng puti yung papromote na pawn? matindi talaga Discarte ni Magnus talaga. Kaya hindi makapture-capture yung knight. Nag-knight e2, queen a3, gupit, exchange, bishop c1, gupit. Wala na. O, gupit. Kumbaga sa gupit ay semi-kalbo na ang board. C5, gupit. Lahat ng exchange na makikita. E6. Oh. <laughs> Nainis si Chucky. Yan ang gusto mo. Ha? Sige, gupita na. Oh, nag King F8 yun. Oh. Mga discarding malupay. Sabay pabitin lang. Bishop J6, madaling bawiin. Yan ang mga discarding mabigat talaga. No? King F1, capture. Takes. Nagkagupitan ng gupit na gupit. Bishop D4, magpupush na. Nag King D3. Bad move mga kamatchas. Dapat daw tira dito ay F3. At huwag mabahala kung tumira ang black ng B3, may king D3. Kung mag B2, may king C2. Ayan. Pero dito kasi naisip ni Chucky, baka mamaya eh, yung king makagalaw, na makapenetrate somewhere na lalapit dito sa mga pawns na yung king hindi na makakadepensa dyan kasi mapapako kaka-protection sa mapig mapigilan yung pagpromote. Pero, tingnan evaluation bar. Slightly better lang ang black. Ibig sabihin, eksakto ito. Hindi makakalapit ang king sa pawns na yan. Marami pang moves dyan, pero hindi makakalapit yan. Garantisado yan. Perfect ang gagawing defense ng white dito. Okay, pero nung naani nagdi Chucky yan, medyo parang natakot siya. Kaya ginawa niya, nag-king D3 kagad para mapigil niya kagad ng mabilis. Yun nga lang, naiwan niya yung pawn. Kinapture lang ni Magnus. Nag-bishop D2, bishop C5, Good move depensa King C4. Ayun. Panibagong markang bad move. Dapat daw ang tira ay G4. Ayun, no? G4 daw, eh. Pero lamang na rin talaga black, no? Sa evaluation. O, balik tayo. Nag King C4, Bishop F8. At dito po, hindi na inilaba ni Chucky. Niresign na niya. Napagod na naman yata. <laughs> Nainis na si Chucky. Pagod na ako, yoko na. Pero dito, bakit kaya nag-resign si Chucky? Ano ang hiwaga na nasa endgame na ito? Okay, alamin natin. Halimbawa, capturing ang pawn. Ano mangyayari? Takes, takes. Ayan, sa evaluation bar, equal pa eh. Pero tingnan nyo ang mga paparating na moves. King C4, ang gagawin ng black ang plano, syempre, didikitan ang pawns para maubos. Ang white king naman, hanggat maari, mahabol diyang madepensahan ng pawn. Ayan, oh, Equal pa evaluation bar, eh. O. Oh. Ayan. Ititira ko yung king, ha? Lalagay ko sa H2. Boom. <laughs> Biglang super decisive, oh. Ang evaluation. Eh, di king F2 yan. Siyempre, hindi maigalaw yung G pawn. Babagsak ang pawn H3, eh. King F2. G5. Yan ang hiwaga ng endgame. Tingnan nyo. King F3, H5. King F2, G4. And wins pala black dyan, mga kamatchas. H4. Tirahan lang ng king H1. Sugswang eh. Masusugswang. Pag nag-king F1, mag-G3, lalayo ang king persado, bagsak ang G2, madali nang ipromote. Pag pumunta naman sa G3, mag-king G1 lang. Obligadong iiwas pa rin ang king, kakapture rin. O, dikit. Ang layo naman ng H4, no? Pagtira, check ka agad. Ang layo eh. Queen ka agad eh. Talo na puti dyan. Isa-isahin natin ha para maliwanag ang endgame na ito. O G4 dyan. Halimbawa naman kung ang gawin ay simpleng capture. Takes. Tanong ano gagawin ng white? Pag nag G3, king H3 lang. King F1 para pang abang sa opposition pero wala na rin. Nandyan na kasi yung pawn eh. King H3. Pag nag-king H1, G3, King G1, G2 at obligadong aalis sa square King H2, promote Queen. Tapos ang puti. Iyan. Iyan <laughs> ang mga paparating. Ngayon, paano kung hindi naman mag-G3? Mag king F1 lang, mag GG3, sugswang pa rin, lalayot lalayo ang White King sa pawn. Yan ang na-analyze ni Chucky kung bakit naisip niya na magpapagod lang ako. Talo na rin. Pero Meron siyang hindi napansin, mga kamatsas. Balik tayo sa posisyon na pinag -resignan niya. Dapat daw ang tira, Bishop F4. Bakit naman ka-capturing yan? Dito, as long as yung king hindi makalapit, o halimbawa, itira natin na uh, king E6, Bishop C7. Ayun, abang-abang lang. Paano kung mag king F5 para yan ang gagawing daan at, at makuha yung mga pawns? Magbi-Bishop B6. Ah, dyan pala po isto. Pag nag king e4, bishop f2, ayan, ang hiwaga ng endgame na yan. <laughs> Ito ang tamang approach mga kamatsyas. Yan ang tamang pwestuhan para yung king ay manatiling hindi makapasok at fortress ang kingside ng puti. O halimbawa, mag waiting waiting moves lang, bishop d6, bishop b6, waiting lang din ang gagawin ng white. Basta hindi makapasok ang black king. O paano kung mag king f4, magbi bishop f2. Bantay sa G3. Paano kung mag-waiting move lang? A oh, waiting move lang din. King B3. Kaway-kaway. <laughs> Hindi makapasok. Pag nag-king E4, woy oh, papasok ka dyan, king C4. Iyan ang mangyayari dito, mga kamatsas. Mahirap itong ipanalo. Ngayon, paano kung puwersahin na ng black na mag B3 para makatawid ang king talaga, makadikit dyan, kakapturein. O, oh, id idikit natin, king D3, mag-GG4 na ang hirap lang timplahin sa human ay ito. Nakakatakot. King e2, bishop d4 para may threat. O, oh, ayon sa continuation, g6, king c4. Tingnan natin ha. King f3, king d5, king g3, king e4, capture, king f3. Ayun, maiipit ang king dyan. Paano tatawid ang pawn dyan? Oo, tapos bishop-bishop moves na. Oo nga, no? <laughs> Yan palang Malupides na idea sa ganitong endgame. At least, ako rin natuto sa ganito. Kung ako sa kalagayan ni Chucky, parang feeling hopeless na rin ako eh. Pero, pag kinalikot mo pala ito, eh may laban pa. Sayang. King h4. Then, anong gagawin? Bishop c3 lang. Yun nga lang, kung pagpalagay natin makatabla si Chucky, laglag na rin siya sa match. Pero, sa rating, plus siya. Sayang naman. Ba't niya ni-resign? rating pa rin, di ba? Kahit pa paano, nakakurot-kurot siya ng kaunting plus rating kay Magnus kung may niya. So, ito po ay drawish ang endgame na ito. Hindi kayang i-progress ito ng dire dire panalo. Galing! Nagsimula sa ganitong posisyon. Pang endgame study, oh, mabigat nga lang. <laughs> Isinuko ni Chucky. Dahilan niya siguro, pagod na ako. Yoko na. O, resign. <laughs> Ayan po mga kamatchas ang makakalaban niya sa quarter final, walo na lang sila, si Gukesh ng India. Malupay si Gukesh, nagdire-diretso. Pinabagsak si Wang Hao, ang malakas ng China. Wala na. Wala nang nalalabing Chinese player, bagsak ng lahat. Sa babae, mayroon pa no, si Tan Zong Yi, estudyante ni Wang Hao yun eh. Okay, isusunod naman natin ang iba pang nagkapisak ang interesting dito sa crucial round number 5 para malaman natin kung sino pa ang mga pumasok sa quarterfinals. Kung meron po kayong mga request na laban dito, comment lang kayo sa section below para mabasa ko, maari nating mapasadahan. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.